Ikaw ba ilagnat ka din, Alexander? Ilagnat din. Guys, tingnan natin yung pinapagawa natin kusina ni Alex. Wow! Kakaan ko lang. Ano po? Ano kami? Hindi ka nag-school dahil may lignat ka? Yun lang. Sige, magpahinga ka muna dyan. Oh, ano pa, Lex? Wow! Saksi. Okay na. Kuha mo rin ako tigitabi, Lex, ng kunyan. Kabilya na duwang lutuan. Anong klaseng kabilya? Bakal, hindi ay ano, 16 mm siguro. Puli-lilik sa. Ayun guys, no, may lababo na. May mga lalagyan dito ng, ayan, meron ding ano, lalagyan ng mga plato. Okay. Ito yung lutuan. Ha? Reales, stranded sa nakikita. Nakalimutan ko kahapon. Yung pagpunta namin din sa Pili. Hindi pa hiray pa kaya nila. So at least okay na, no? May iba ka pang, may naghihintay ba sa trabaho? Ito yata siguro, ipantay mo dyan. Pwede may pantay ko kang magayon. Diyan lang ako. Magayon. May lilipatan ka trabaho? Bakit? Marami. Hindi, kasi yung sunod na project natin ito, yun ang ano, bakod nila. Wow! Hindi pa papatagas pa ako. Kaya pang schedule mo. Slab ko. Patagas pa. So 15 days yun, no? 15 days. Yun ang bagong bakod. Oo. Pero ano, kausapin muna natin yung may-ari nitong lupa. Ayun. So pinakaminkan. Hahanapin natin yung ano dito, yung tanda. 10 by 10. Dahil lang kita dumaan, digdi lang kita. Siring dumaan, tapos pupunta doon. 10 by 10 yun eh. Ewan kung ilang sukat ito. Ilan ba sukat ito, Ate Asela? Ilang patong yung hollow blocks? Mga 3 patong siguro. Tapos still mating mangyari. Hindi ko talaga, kung talaga. Tipid ka dyan. Kasi itong mga ano, may maluwas itong mga tapos sa lang na tayo kayo dyan. Tapos yung iaan natin dyan, yung poste, buhos. Hindi lang kung kaya. May kukulumber ka dyan. Buhos hindi. Ikaw ang bahala din na eh. Duwa lang yan. So, Tapos ito yung sa lupa. (10 by 8 square meter). Hindi naman pala 10 by 10 to. 10 by 8 lang. Diyan Lex, ay ito. Dahil lang kita dyan magibong, hindi na tayo gagawa dyan ng ano, ng pintuan, yung gate. Doon na lang. yun eh. Okay na ito parang tao. Eksaktuhin mo lang sa like, yung steel matting. Eksaktuhin mo lang. Kung pira ang mapatungan, steel matting na. Kung tulong hollow blocks, 3 hollow blocks.
Taruntadong. Taruntadong. Pirang ulwat kaan. Taruntadong ano. Sa kung tulong ulwat. Duwa lang ano na eh. Duwang ulwat lang. Magkaya ng duwang ulwat. Tapos, Okay. iya, tama lang. Okay. Oo. Para kita dyan yung tahiway. Bali, 3 patong yan, no? Isang lubong, dalawa. Hindi, mas maganda, Lex. 9mm na lang. Pwede man. Pespatan pa. Anong sa hiling mo? 9mm. Sige. Basta dito tayo gagawa ng, ng daanan. Tatanggalin siguro natin itong mga kahoy na to dito, eh. Ano? Parang plastic eh. Yun yung gate. Hindi ko dakulang mo lang, Lex. Ha? Hindi ko dakulang mo lang. Pero itong tinagdumang ito. Maganda. May pajak sinda. Igwa, may project sila. May kakagi pa may pajak yan. Hindi makagi yan pajak. Yun na nga eh. Uning. 5 feet. Yan yun. Kasi rin ang buka doon. Kaya, Yung poste. Yun yung poste mo. Ayun yung poste. ang mangyayari nito, dito yung ano, may ano dito, Lex. Ito yung balkonahe nila, dito yung magiging balkonahe nila. Gate, diba? Balkonahe hanggang, depende siguro kung hanggang sa ending, be. Ano? Dos plus. Arayo sa Dos tiyak. plus. Yeah, basta andito, Lex, yung ano, ang balkonahe. Sa bagay, October pa man nagibuhon. At least igadalan ka. Dinis ka nalulula. Tama, para ano. Yeah, para ka prepare. Oo. Daw idadalan na. Baka. Tapos yung ito, CR, ililipat talaga yan doon. Poste. Kasi total hindi naman maiinuman yung ano, gripo nila dahil malangsa yung tubig. Hindi nila maposte. Yung kabahayan siguro pustahan mo, no? Yung kabahayan lang. Ito wag na. Ini, iposte na yun. Kaya nga. Kaya nagdi. Sa man ini. Kaya daw 3 kwarto. Ano pa man? Kulaw na. Sabi kong sponsor nag ipa-estimate daw sa'yo kung kaya ng 3 kwarto. 4 pa. Ang lawak niya. Hindi. Ang haba na yun. Naubos na yung tinbetin eh. Haba. Kwarto. Sige, masin pa ganyan. Tulong. Kwarto na. Paano style kang kwarto kan le? Paano style kang kwarto kan? Pero division. Ngayon, may iwas ng kwarto yun. Tapos sa butik, may babangang ini. Division ang lumang. Ano, tumurog ka na. Division yun ang barbar tinda. Tuloy na tapos tulo. Ang kabintuan niya tulo. Pero division. Hindi nagkakanan ng daw. Direksyon na niya. Kailangan natin ng kwarto ng bata. Ayun guys, bigyan natin sa Ate Acela ng 1,000. Pa-check up mo yung mga anak mo, ha? Salamat po. Ayan, yung... Ikaw ba ilagnat ka din, Alexander? Ilagnat din. Anong pangalan na? Kakalimutan ko yung pangalan mo. Ay, ha? Sila May. O, tapos yung tulog. Si Andrew po. Ini po si Alexis. Si Alexis. Nakakalimutan. Magkamukha kasi kayo eh. Ayan, ipacheck up po yung mga anak mo, ha? Sino yung inuubo? Ito po. Alex! Talaga daw nagdadala ko sa agang ice cream po sila. Ano? So yun guys, nagluto si Ate Acela ng pansit. Yan, masarap yung pansit dito, pansit bato. Yes! Yan, ipakita natin yung malapit ng accomplishment na naman. Ayan, so bali ito nga, gumawa kami ng lababo dito. Si Felix pala. Tapos si Dennis. Ayan. Ito yung lutuan. So inaano na nila guys. Ini-smooth na nila. Smooth. Wrap pala, wrap. Yan. Tapos dito din.
Ayan na yung itsura niya. So dito, lalagyan ulit dito ng steel matting. Yan, para safe sila. Mabo? Ano? Ako mo tinapay, Alex? Bakit? Ay, mo tinapay? May lagnat kasi si Alexander kaya walang ganang kumain.